Tay, magandang hapon na po. Kumusta na po yung pakiramdam mo, tay? Ay sa awa ng Diyos at kay Brother Apo. Ajan, Apo Angel. Apo Angel, medyo maluwan ang pakiramdam ko. Ano po ba yung pakiramdam niyo po kanina, tay? Medyo masakit ang pako, ngayon hindi na. Patingin nga, tay. Ano po ba yung lakad mo ngayon, tay? Yan. Malwa na po. Maluwan. Maraming salamat po, tatay, sa inyong pagtitiwala, tay, sa alipin na Jesus Nazareno. Okay. Nakita ko lang kay binidyo kita, tay, dahil sumasayaw ka sa daan, eh. Kasi maayos na. Sige, Medyo tay. masakit pa rin din ang bibiglayan. Pero hindi na kagaya ng dati. Hindi na. Kaya may follow up pa naman yan, tay. Ha? Sige. Ingat po kayo, tay, sa inyong pag-uwi, tatay. Opo. Bye-bye po, tatay. Okay. Tay, bye-bye. Bye-bye. Salamat po. Okay. Bye-bye. Ingat kayo. Thank you so much, Lord.